Miss channel. It's mukbang time. Yay! Ayan guys, magmumukbang ang aking asawa ngayon ng kinamatisang baboy. Ayan, first time ko siyang papakainin itong kinamatisang baboy guys. Kaya go, eat. Yes, itadayo. Nag-pray na pala kami kanina guys bago siya kakain sa off-cam. Ayan, kain na kayo. Na-challenge ko siya mauubos siya yan. Ano yan Bili na pork belly na napakalambot na You wanna try? Oishii? 美味しいよ。これあんたにチャレンジだからな。ちゃんといっぱい食べてよ。これコラーゲンだから大丈夫だよ。柔らかくしてたから。Kain lang ng kain. Na-challenge ko siya guys na maubos niya yan. Kasi lagi may tira Ginugutom ko talaga yan the whole day today. Kasi sabi ko magmumukbang siya. Ay, hindi ko pala pakain ng marami. Maganda naman yan sa mukha guys. Kasi yung lambot ng karne ng naman siya, mamahalin na karne siya na pagkababoy. Yung iklas ng baboy yung binili ko. Tapos may daw yan, yung collagen daw yung niya. Balat niya. Maganda daw yan sa mukha, sa katawan. Kaya paminsan-minsan pakainin natin siyang ganyan. Pero wag ka, lutong Bisaya yan. Napakasarap. Kinamatisang baboy. Ne, be, oishii ne. Koれ初めて食べたのね。さっぱり味してるよ。お肉は溶けるでしょ、こっちの中。すごい柔らかいから。ちょうどいいんだよ。幸せだな、あんた。いつも美味しいもの食べてる。ハッピーだね。At saka pinagluto ko siya ng konting bami lang. Kasi siya lang naman ang kakain Konti lang bami ang ginawa ko sa kanya. これは辛いかな？あんまり？最初以降は辛かったね。あ、そう。観光もあるよ、野菜した。Kusinsa. Sariling tanim yan guys. Natitira ko kasi pag taglamig na siya, ayan, kinukuha ko na siya yung mga kangkong ko kasi taglamig na baka mamatay. Pati yung mga ampalaya ko kinuha ko na sa likod. Une mo edit tayo, squishy. Mura ka din siya.
少しスープあれでしょ、味ついてる。Masarap pakainin to guys. Malakas din mag-rice to guys eh. Kaso lang, inaano ko, kinokontrol ko siya kasi hindi maganda ang lagi rin nagra-rice. Sa isang linggo, pinapakain ko lang sila ng rice 3 beses. At saka, iba-iba, pasta, minsan, udong, ganyan. Hindi kami kumakain ng everyday na may karne, at saka may kanin. Ina-alternate ko siya. Kasi pag hindi siya alternate, ako magbo-blow yan, tataba. Reguhan mabisite. Hamu-hambo na to. Hayayo, guhan. O kaso tabi te. Ang lakas kumain ng kanin. Koれは昔のあれ、お母さんだよ。お母さんはあんまり食べさせないから2個。たまにしかないよ。2個食べるの。なんだ野菜ばっかりとか魚。2個食べるとかさ、早めに死ぬだって。あんまり食べさせない。だから私野菜が好きなんだよ。食べたいならないの？いや、食べたいならない。だってちっちゃい時ばっかり野菜の畑いっぱい作ろうからお母さん。畑、うちの裏とかいろんな畑作っていろんな野菜あるのね。あと魚だけ。お肉は買わないんだ。いつも言うの、肉は食べちゃいけないんだって。死んじゃうって。だからあまり肉を食べさせないんだよ。大学の時はもうお肉食べてるよ。あまりちっちゃい頃はあまり食べないよ。大学の時はあれ、友達、韓国人いるじゃん。が、大学の一緒に友達がいつも連れてきていろんな食べ物食べさせてるからさ。お父さんがカシノのフィナンサーだからさ、毎日一緒についてっちゃうんだよ、私に。どっかで遊びとか。もうご飯なくなった？また？もういらない？rice niya guys ha. Ano yan? Pang tatluhang tao yung kanin niya. Tingnan mo na, ubos. Ngalahati niya. Gambate, tapite. Ipay, tapite. Kawawa naman, nag-aantay siya pag nagmumukbang kasi guys. Mahaba-haba kasi ang oras konti. Kaya, ayan, kawawa naman. Pero mainit pa naman yung ulam. Kasi iniinit ko muna siya bago ko siya ipakain sa kanya. Shoutout nga pala sa, hindi ko na shoutout last time, na si Sisi It's Perfect, ang aking super chatter. Ayan, shoutout sa iyo Sisi.
Shout out kay Inday King Limhar. Inday King Limhar, magkain ka nito. Inday, magluto ka. Napakasarap nito. Ilalagay ko yung recipe nitong kinamatisang baboy. Kinamatisang may taba ng baboy. Napakasarap niya. Mahaba lang ang oras sa pagpapalambot. At saka, shout out pala sa trio paangat. Tino Amisola, Lian's Vlog, Pepsi Beats, Dan. At saka kay Amit and Bellas pala, hindi ko nalagay last time, ang aking super chatter na si Amit and Bellas. Ayan, shoutout kay Amit and Bellas. And sa lahat ng mga mukbangers, ayan, shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. Next time, gagawa ko ng vlog na ay isa-isahin ko kayo, guys. Mahaba-habang oras. Sumayoji. At sumayoji. Masarap kasi pakainin tong asawa ko, guys. Wala rin tong pili eh. Wag lang tuyo at saka isda na paksiw kasi ayaw talaga niya. Kahit ako pilit ko. Ayaw kumain ng tuyo. Tumatakbo at sumasakit daw yung ilong niya. Pero next time, it's a challenge ko to. Mali siya, no? King Limar. Kuya wa sugoi taberu yo. Kusai no sakana no. 大好きだよ、kuyaね。でも大好きじゃないけど、たまにだけ。Sabi ko si yung asawa ni Inday King, masarap pakainin yun kasi kumakain ng toyo, siya hindi kumakain eh. Gusto ko siya i-challenge ng Filipino almusal na yung pagkain natin sa almusal. Ayaw kumain ng tuyo. Kawawa din naman pag pinipilit kung hindi talaga masikmura. Busog. Very busog. Are you happy? Happy? Happy. Always happy ne. Ayan, thank you guys. Ayan ko, natapos na po siyang kumain. Maraming salamat po sa pagpapanood sa aming vlog. At sana po supportahan niyo po kami sa aming mga susunod na mga vlog. At thank you so much sa lahat sa inyo. And God bless us all. Bye! Bye, Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.